sobrang ganda ng performance ng market natin last 2 weeks. Diba? So, I hope maraming kumita and maraming masaya. However, before we proceed, no, gusto ko lang kayong invite since alam naman natin yung nangyari sa Philippines sa last typhoon. So, maraming nangangailangan ng tulong. So, our team decided to make a seminar or webinar for a cause. Okay? So, we are inviting everyone na gustong tumulong. So, this is your chance to help. No? So, magkakaroon tayo ng webinar, Hybrid Trading Strategy. Ang di-discuss nating topic is basic technical analysis, trading using macroeconomic data, 36 moves trading strategy, and EETBC strategy. Okay? Yan yung i-discuss natin for at least 3 hours or more kung may Q&A. And everything na maiipon natin dito will be used for the benefit of the victim of Typhoon Ulysses. Okay, so please everyone, tulungan natin yung ating mga kababayan and register now. Okay, ang details niyan is makikita nyo dun sa ating Facebook group, makikita nyo rin yan sa aking FB. No? So if you want to support and to help yung mga kapwa natin Pilipino, so thank you very much for your support. Okay? Every analysis or all analysis is a work in progress. When we say work in progress, we are analyzing things and forecasting the market based on the current variable. So, kapag nagkaroon ng change in variable, for example, nagkaroon ng mga other news or development, so kailangan mag-change ka ng strategy and mag-change ka ng forecast during weekday. Kung bago pa lang kaibigan sa ating channel, huwag kalimutan hit ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga next upcoming videos natin. Pwede mo rin i-explore yung ating channel. Marami diyang mga free learning resources like yung ating mga free webinar. Ayan, meron na tayong episode 7, 6, 5, and so on. Marami dito mga learning materials. Para mas mabilis na access, pwede mo i-check yung playlist. Meron tayo itong complete playlist ng mga free webinars natin. Meron yung mga top learning resource materials. And then, kung gusto mong sumama sa ating Facebook group, add na kayo sa group na to. Search nyo lang and then join Philippine Stock Market 101. So, let's proceed sa ating charting. Okay, so ito nga yung performance natin last week. And the question is, anong mangyayari next week? Okay, so anong mangyayari next week? So, para magkaroon tayo ng mas magandang view, let's go back sa Asian market. Okay, para hindi lang tayo sa Philippines nakatingin. Remember, ang catalyst ng Philippines kung bakit siya nag-rally ng ganyan is because yung vaccine ng Pfizer, which is 90% effective. So, basically, dapat lahat ng indices sa global is nagra-rally din, which is actually true. Okay? So, ibig sabihin, if mag-correct na yung market ng Philippines, is sasabay din yan sa correction ng global market. Kasi, since iisa yung catalyst for the global index, no? So, sabay-sabay tayo. Okay, sabay-sabay. Depende nga lang sa laki ng upside ng bawat indices. So, ito yung ating Asian countries. No? So, again, yung solid blue is yung Philippines. So, kita naman natin, dati katabi lang natin yung Singapore, pero dahil laggard nga tayo, ayun, ang laki ng upside natin. Compared dun sa iba na hindi, naglararally rin naman, pero hindi ganun kalaki yung upside. Okay? So, we are now ahead sa kulay pink, which is Thailand. And then, Indonesia, yung kulay red, ahead na rin tayo dyan. Okay. So, ano yung possible mangyari next week? Kung titingnan natin, nag-correct dyan is Singapore, and then Thailand, Indonesia, and Philippines. Plus, nag-correct din yung Tokyo or yung topics, yung kulay green. Okay? May correction. And, yung ibang market naman, like yung Jakarta, yung itong green sa taas is Korea, and yung yellow is Taiwan. So, kita natin medyo maganda yung performance nila. Sumabay sila sa US market. Okay, so habang yung ilang other countries sa ilalim is flat or nagko-correct. Okay. So, if may mixed signal ka na sa global market, unlike dito na sobrang lakas ng rally, yan. Diba? Sobrang lakas ng mga rally na yan. So, makikita natin na slightly mayroong mga correction gaya niyan. Ito pa. So, nagpa-flattish na siya sa top. Okay? So, we may consider yung technicals na nung ating local market, which is possible na magbigay sa atin ng Q if it is magko-correct na ba. Kasi kung nagko-correct na yung global market or kung nagtatapish na siya, so most likely ganun din yung mangyayari sa Philippines kasi sabay-sabay lang naman yan. Okay? So, check natin yung technicals ng Philippines. Basta ngayon, binasag natin yung ating strong resistance. Ito. Yan yung resistance natin. Kung mapapansin nyo, kasi nag-fill the gap, di ba? Nag-fill the gap. So, dapat resistance yun. Pero because
dapat tapish na yung port niyan eh. Pero dahil sa vaccine na surprising yung result, kita nyo naman, binasag lang yan ng gap up. Ayun o, ginap up. Tapos, dire-diretso hanggang almost 70-40 or 7,000 plus. Ang resistance na next niyan is itong, yan, yung box na yan dito. Yes, may box kasi dito ng consolidation. Yan. So, yung part na yan talaga yung resistance. Kita nyo dyan naman nauuntog. So, anong possible na mangyari sa atin? So, looking at the technicals, kung papansinin nyo mabuti, mayroon na tayong overbought signal dito sa RSI. So, dito sa kabila, di ba, nag-overbought yan dito sa part na to. Ayun, katapat. So, nagkaroon ng correction. Parang ganyan. Okay? So, ngayon, overbought na tayo and kung mapapansin nyo mabuti, yung RSI is pababa na ulit. Okay? So, pababa na ulit. So, meaning, every time na index is nagtatouch sa oversold ng RSI, so may chance na mag-correct. Okay? So, sa Philippines or si index is pwede nang mag-correct yan. So, saan mag-correct si Philippines? Or si PSEI. So, basically, ang initial resistance or ang initial support na dating resistance is yung 6.7. And kita-kita nyo naman. Fill the gap yan, tapos iniwanan. So, pwedeng mag-fill uli ng gap pabalik. Okay? So, pwedeng mag-drop yan pabalik para mag-fill ng gap. And then, kung talagang sustainable yung rally, talagang may legs, which is mga positive naman yung news, and then looking at 2021 yung pina-priced in ng market, so pwede yang mag-bounce around dyan, tapos konso sa taas din, rally ulit, pwedeng ganun. Pero watch out kasi pag bumagsak yan dito and may lumabas na bad news, so pwede yang medyo bumaba pa ng lower, so around dito to 6.5. So yan na yung next support natin or support 2. So we have support 1, support 2. Sa ngayon, hindi natin nakikitang magrarally pa to. Okay? At the current narratives. Okay? At the current narrative. Kasi wala tayong positive catalyst na paparating pa or dumating na. Wala pa. So we are now looking na maka-buy back around 6.7 pero pag hindi nag-hold, so dito tayo sasalos sa 6.5. Okay? Pero mas bullish itong scenario na to na mag-hold sa 6.7 then mag-conso sa taas, waiting for another catalyst which is malapit na, mayroon namang mga possible na dumating, and then yon, tuloy yung breakout. Okay? Kailangan lang magpahinga ng technicals natin ng RSI. Okay? Okay, so far so good pa naman yung ating MACD. Okay, so now let's go sa inyong mga request. So isa-isahin natin ngayon yung mga stocks natin, like nahin natin yung mga blue chips. Okay? So, to start with, Puregold. Okay, so, ito yung isa sa mga lagi nating sinachart. Actually, meron tayong hawak nito. Okay? Kasi ang sabi ko sa inyo is, possible bottom niyan is itong part na to. Ayan, di ba? Kasi na-explain ko na sa inyo, di ba? Kasi gawa ng earnings. And that's it, no? Yun na nga. Mayroong trend line pa bababa, pero anong nangyari? So, nag-trend, tumatama sa trend line, pero at nung tumama sa strong support, so kita nyo, pinakita ko na sa inyo yung bullish divergence last 2 weeks ago pa, and then last week ulit. Ayan, di ba? So, meron tayo diyang makikita ang higher high, pero dito is lower low. Okay, kitang-kita na natin yan. And then, ayun na, nag-materialize. So, kung kayo nag-risk sa support, which is actually very low risk trade, so 41.15, no? 41.15. So, you have now at least less transactions is mga 3.3%. So, malaki na yan for blue chips kasi naka-volume kayo dyan. Hindi katulad sa mga basura stocks na matatakot ka mag-volume. Dito kahit ilagay mo yung malaki mong amount, so hindi ka matatakot kasi blue chips yan. Okay, may value. And may talagang foreign trader or may mga investor. Kita nyo naman, sobrang solid yung volume. Okay, sa inyo mga gusto nating play, makakabili ka ng bargain talaga dyan. Okay? So for Puregold, ang next resistance natin na tinitingnan, pati natin. So ang unang resistance niyan is dito yan sa 44 kasi kita nyo naman, di ba? Diyan yan yung
support dati pero binasag, doon nag-retest. So, possible na pwede yung umakyat dito sa 44. Possible yon. Pag nauntog yan at nahirapan, then meaning sideways ang mangyayari. Okay? Since hindi na ganun ka-rosy yung picture for Puregold. So, tinitrade lang natin yung bounce play. Pero ang maganda dito is na breakout niya yung downtrend. Meaning, almost na bottom fish na natin to. Okay? So, mas mabuti kung halimbawa is nauntog tapos nag-consolidate then nag-breakout. So, much better, no? Pero for now, para hindi tayo maka-hype ng mga kasama natin, resistance lang natin is 44 for now. Okay? 7%. Pero if you look at the fundamentals ng Puregold, actually hindi kayo lugi dyan. So, Puregold at 43 pesos, ang fair value niya is 54. So, laki pa, di ba? And then, ang PE niya is, currently is 17. Okay? Bihira ka na makakita ngayon ng PE na or stock na undervalued dahil sa laki ng rally. Pero si Puregold is sa mga undervalued pa. Okay? Kasi historical niya is 22. So, tama lang yung fair value na 54. Pero, para hindi maka-hype, check your technicals. Pag nauntog dyan, then, take some profit. And then, baka mag-range o i-range nyo na lang kung gusto nyo pa rin ito. Or kung gusto nyo lumipat sa mga high flyer stocks, pwede rin naman. At least, naka-gain na kayo, di ba? Nakalaki na kayo ng profit. Okay, so, next tayo. Next is JGS. So for JGS, tandaan nyo, ang content nito is RLC, RRHI, SEB, kasi this is a holding company ni Gokong Wei. So last week, naglabas sila ng earnings. Actually, wala namang masyadong pumapansin sa earnings kahit low, pero nagrarally yung stock dahil na-price in na yung negativity. And then, ang pina-price in nga is yung positivity ng mga vaccines. So, pwedeng mag-recover by 2021. That's why we are having a mini bull run, no? Mini bull run. Kasi technically, hindi pa bull run. Okay. So, for JGS, mapapansin niyo ayun, basta nag-oversold, sa index, basta nag-oversold, susunod yan sa RSI. Palagi yan. So, nung nauntog sa oversold area, yun na, nagsimula na bumaba. So, at least ang gusto natin is mag-hold sa or mag-retest about dyan sa 50. Diba? Above 50 RSI para ma-maintain niya yung bullish run. Okay? So, dyan magko-correct. So, yun nga, ipang reading natin sa PSCI is magko-correct. So, possible mag-correct dito. Okay, so technicals muna, no? Ito yung support natin na sinisilip. So, possible sa 66.7. So, if mag-correct dyan, bantayan nyo muna. Okay, kung mag-hold. Kasi kapag hindi, pwedeng bumalik sa 60. Ayan, dito sa 61 or pwede dito sa 64. No? So, bantayan nyo muna. Huwag nyo agad bilhin. Dapat mayroong mga buyers yan dito. Okay. So, yan. Pababa na yung RSI. Kita nyo, MACD, pababa na rin. Mayroon na mga foreign fund inflows. So, good, pero kailangan mag-rest nung stock. Okay? Hindi pwedeng diretso lang kasi hindi healthy. Dapat talaga may wave pataas. Yun yung healthy uptrend. So, check natin sa fundamentals. JGS, dahil mababa yung earnings niya and negative pa. Negative 91%, sobrang baba. Sa second quarter is negative 3 billion. Ngayon is negative 455 million. So, almost nakaka-recover Q on Q. Pero, pag chinek natin pa rin is sobrang lakas. Sobrang mahal. Kasi nga, negative yung earnings. Okay? So, next week, gamitan natin ng forward PE yan para makita natin talaga. Okay? Pero, i-check nyo na lang yung fair value. No? Ang fair value yun is only 49 pesos. So, above na siya sa fair value, ibig sabihin overvalue. Ganyan talaga kapag ka may run, lalo pag malapit na mag-bull run. Nalalampasan yung mga fair value. Pero, medyo mahirap humabol kapag ganun. Okay, so you need to rotate your fund dun sa mga still undervalued pa kasi syempre may rotation parang sa US market. Since tapos na yung rally ng US 100 or ng mga tech stock, so lumilipat sila ngayon sa DJ or sa Dow Jones kasi nandun yung mga brick and mortar, mga banks, properties. So yun yung nagrarally ngayon. So may rotation lagi ng fund kapag mahal na yung isang stock or yung isang sector. Okay?
So, much better na lumipat kayo dun sa mga still undervalued pa. Parang ganito. Mag-iingat lang kayo kasi minsan they are cheap because for a reason na. Pero syempre may mga range yan. Pwede nyo i-trade. Okay, so next is SMC. SMC. So, bullish naman si RSA palagi. I mean sa kanyang business. And lalo ngayon, malapit na magsimula yung kanilang airport. Pero naka-priced in na kasi yun. Okay? So, for SMC, kung mapapasin nyo, sobrang dormant yung stock, no? Sobrang laggard and nagko-consolidate, no? Baka mainip kayo dito. So, ang pinaka-the best is to buy on breakout. In case na mag-breakout dito sa 110. Okay? Pag naka-breakout sa 110, then baka magsimula ng magkaroon ng trend. Baka lang. And then, ang resistance niya is 125. Pero sa technicals niya, tingnan niyo mabuti. Okay? So, nag-higher high, pero nag-lower high. Meaning, for SMC, top na niya yan. Kasi nga, nag-bearish divergence na siya. Okay? So, yun. Pero, kung maka-breakout naman, ma-invalidate yan. Okay? Invalidated yung signal and magra-run yan. So, resistance. So, watch yung resistance sa 118 to 190 hanggang 120. Yan. Okay, so if you look at the fundamentals ng SMC, fair value niya is 172. So, okay siya sa fair value kasi nga kasama sa computation yung kanilang airport and different projects, diba? So, ang dami nilang project kasi included yan sa fair value. Pero sa valuation, I mean, how much sila pina-price ng market, okay? Ang current PE niya is 18 times na. So, historically, above na yan dito sa 16.74. So, kung ang pag-uusapan natin is yung mga positive catalyst, is malaki yung kanyang possible fair value. Pero pag-uusapan natin is yung valuation or how the investors are treating or valuing SMC. So, medyo slightly overvalued na, or in other words, mga fairly valued na yan. Okay? So, 50-50 for SMC. So, the best is buy on breakout. If not, kung talagang gusto nyo, di abangan nyo dito and then arrange nyo. Pero, I'm warning you na sobrang bagal niyan kumalaw. Magti-trend lang yan kapag nag-breakout. Okay? Pero, pag nakabili kayo dito, baka hindi naman yan mag-trap kasi kita nyo naman. Strong support. Okay? So, that's it for SMC. Next tayo. Next is MPI. Okay, for MPI, mukhang na-sell on news. Ang news is sila daw yung pa-partner sa government to distribute the vaccine. Which is kaya naman talaga ni MPI yun. Okay. So, ayun din. Higher high. Lower high. Pag nakakita kayo ng mga ganyan divergence, matic na yan. Matic yan, may correction. And, kung titingnan natin yung kanyang MAs, palagi siya nagko-correct sa MA20. Okay? EMA20. So, as long as nasa EMA9, may momentum, yun, tumama sa EMA9. Check natin kung gusto nyo pumasok. Let's wait sa EMA20. And, tingnan nyo mabuti yung chart niyan. Yan. Diba? Very strong resistance. Okay? Very strong. Ang tagal niyang nag-hold sa part na yan. Ayun po. Sobrang tagal niyan dyan. Yan talaga nag-hold yan. Once na na-break yung resistance na yan or yung support, yan yung magiging strong resistance. Okay? Kaya hirap na hirap tong MPI. Pero ang good thing is, if naka-breakout yan dyan and nag-hold, then strong support na yan. Diba? Ayun o. Strong support na yan. Halos safe na safe ka na dyan. Kahit buy on breakout ka, pero less yung risk mo kasi nabili mo dito sa strong support. New strong support. If makabreak. Pero tingnan natin, nauubos na rin yung foreign selling, di ba? Nauubos na kasi nag-exit sila nung nagkaroon ng buyback. Pero madami yung buyback. So parang napagod na magbenta or natapos na yung selling pressure. Ubos na rin yung volume. So natuyo na yung seller. So let's wait, no? Let's wait. Huwag niyo yung bilhin hanggat hindi nag-breakout. Anyway, naka-breakout na and then nag-consolidate lang. Dapat mag-console yan ng medyo mga weak. Okay? Para makita natin strong na yung support. And then, pwede nang mag-hold. Pero hindi naman lipad agad.
Okay? Fundamentals, MPI. Forward, fair value is 6.91. So, malayo pa. Dito pa yan. And then, 7.7 ang PE compared sa 15. So, tama lang. Parehas lang. So, malaki talaga yung upside. Okay? Technicals na lang ang inaantay natin para makatiming tayo ng entry. So, let's hope na mag-hold yan. Pag nag-hold yan dyan ng mga ilang days pa or sa next week, pag nag-hold yan dyan sa above na yan ng 4.70 hanggang 4.2, okay na yan. Pag nag-breakdown, ayun, balik yan dito sa support. Dito sa part na to. 3.9. Case mag-breakdown. Pero I don't think mag-breakdown pa to. No? Pero for now, wait muna. No? I-confirm muna natin or i-validate muna yung bias. Kasi may bias tayo na bearish divergence. Dapat may validate muna. Okay. Ali. Ali, strong yung rally. Kamukhang-kamukha ng PSCI. Diba? Ganyan-ganyan yung PSCI. And then, kita nyo, nag-breakout sa MA 200. Maka-breakout niya, dire-diretso na siya. Nag-test lang ng isa. Okay. So far, wala tayong makikitang weakness. Kasi, ito nyo naman pareho lang yung kanyang RSI. MACD parehas din. And then, ang daming foreign inflows. Yun lang for now. Yun na. Medyo may resistance na rin, no? So, tingnan nyo kung kaya pa. Okay. Actually, ito yung resistance niya. Yung part na to. Pero nabasag na rin. 38.50, 38.35. So, nabasag na rin niya yun. So, ang pinakamagandang mangyari dyan, hoping na hindi bumaba, no? 44 ang next. Okay, so 44 na yung next. So, parang MPI na naka-breakout. Sana ma-hold nyo din yan this week. Kahit mag-correct si PSCI, dapat mag-hold to. Okay, pag hindi nag-hold yan, so dito yan mag-retest. Sa yan, part na yan. 34. Pero kung talagang strong, then pwedeng mag-hold and then yun, pwede mag-challenge ng 44.50, 44.4. Okay? Yun nga lang, expect mo na mag-correct kasi nga oversold or overbought. No? So, yun lang ang key. Dapat mag-hold. Pag hindi nag-hold, balik dito sa 34. Okay? Fundamentals, pag check natin yan, medyo mahal na yan. Okay? Ang current PE niyan is 69 na. Okay? So, pero I think mga ano lang yan. Sa forward PE, mga 30 lang yan. And then, ang fair value niya is 38. Parang JGS, no? Overvalued na. Pero ganun talaga pag bull run, lumalampas. Lalo yung mga quality stocks, lumalampas yan. No? Kasi, yan yung mga favorite ng foreign fund. No choice, kahit mahal na, bibilin pa rin nila. Kaya lang, kung hindi nyo alam yung laro ng foreign fund, and baka mamaya tapos na yung allocation. So, pwedeng top na yung pasok nyo. So, bantayan nyo lang yung fair value, which is 38. So, yun. Medyo sign na pwedeng mag-top yan sa 38. Okay. Historical niya is 29 lang, pero ngayon 69. Okay, so, I suggest na dati best pick natin yan nung nandito. Pero ngayong nasa taas na, syempre, take your profit. Iba na yung safe ka and then switch to laggard or switch to yung still undervalue pa rin para may upside ka. Unlike nito, baka mag-consolidate na. Or hanggang 44 technicals. Next is SMPH. SMPH, same with Ali. Okay, same with Ali kasi parehong properties. Ayan na. Nag-resist na rin. Nag-resist and ito, medyo nag-divergence. Okay. Higher high, lower high. Ito is clear na medyo bababa na. Okay, ito yung mga sinasabi ko sa inyo na kahit overvalue na yan, since yan yung mga heavyweight sa index and MSCI, may bala yan para mag-rally. Kasi pag babalik ang foreign fund, yan lang ang kayang balikan. Kasi yan lang yung allowed ng kanilang client. Yan lang yung kaya may client sila. Kasi yan yung gustong bilhin ng client nila. No choice sila kundi bumili kahit mahal na. Okay? Pero technical wise, kita nyo naman, medyo bearish na. Bearish divergence. So watch out. Plus nasa resistance na kayo. So if pag down si index, sasama yan sa down. Okay? So ang support natin ngayon dyan is dito lang yan. Sa 34. Okay? So pwedeng dyan yan mag-correct and mag-range muna.
Okay, pero if mag-hold, so tingnan natin kung kaya. Kung kaya lang. Pero I guess medyo mahihirapan yan unless may another good news na magpapa-breakout kay index sa 7-1 above. Yon, kaya yan. Pero pag same narrative lang as of today, so wala yan. Mostly sideways or correction. Okay? Kasi sinasabi na ng mga indicators natin. Unless you have to change your forecast if may new catalyst. Okay? Smph, yun yung sinasabi ko sa inyo, fair value lang niya is 31. No? Same as Ali. Ang PE niya ngayon is 40. May 40 mataas compared sa 27 na historical. So, yan. Parehong overvalue na. So, switch to undervalued stocks. Pero hindi natin sinasabing tapos na ang run. Meron pa yan. Kaya lang, in terms of risk-reward and yung security mo, para hindi ma-damage yung fund mo, so dun ka sa mga mas malaki yung upside. And mas may value. May value rin to pero overvalue. Okay. Now, let's go sa Meg, sa ring properties. So, yung Meg, kaka-breakout niya lang. Okay? Kaka-breakout lang. See, yun. Ganda ng breakout niya with volume. Ayun, solid yung breakout. Okay naman ang earnings. Negative 52 billion. Okay pa. Nagre-recover. Hardly hit kasi ito ng exodus ng Pogo. Kaya nagkaganyan. Kaya naging weak. Pero anyway, kita nyo naman, di ba? Strong resistance yan. Pero binasag niya. So, good for Meg. So, kung dito kayo ipon katulad nung lagi natin sinachart. So, congrats. Okay? So, ang gusto nating makita dito is mag-conso above. Okay? If mag-correct si index, kita nyo overbought. If mag-correct si index, dapat wag siyang sumama. Okay? Kapag sumama yan, then balik lang yan sa range. Pero mas maganda, and I think kaya niya na mag-hold yan dito. Okay? Kasi ang tagal ng consolidation, pero ngayon lang naka-breakout. So, ibig sabihin, kita nyo naman may volume na pumasok. So, ibig sabihin may legit buyers na pina-breakout talaga siya. And then, magkakaroon niya ng higher range. So, when we say higher range, mas mataas na compared dun sa dating range. And, i-hold na yan ng mga bumili para hindi na bumaba sa old range niya. So, for now, dito lang muna tayo maglagay ng resistance sa 3.75. Yan lang muna. Okay? And then, ang next is, ang dami kasing resistance dito. Ayun, ang daming harang. So, medyo maliit yung upside. Okay, so 8% din pala, and 9%, 8%, 14%. Malaki din, malaki. Mukha lang maliit dahil tight consolidation, pero malaki yung move. So, good na rin. If mag-hold yan dito, then pwede yung i-buy on support and then sell nyo dito sa 375. Watch out nyo lang kung hindi mag-hold dito. Pag hindi nag-hold, then siguro naman dito lang yan. Yan para bumalik ng 3.9 or ng 2.9. Dito na lang yan sa around 3.2 para higher high o lower high. Yan. So, makakabuo na siya ngayon ng channel na pataas. Parang tipong ganun. Kasi nagre-recover na yung market. Okay? Meg, fundamentals is, ang fair value is 3.7. Ayun, sakto pala yung sulat natin. 3.74. Top technicals. Pero sa funda is 3.7. So, kaya, no? Pwedeng ma-hit. Kita nyo naman to. Lumampas. Ito pwedeng ma-hit kasi may problem sa Pogo. Pero kaya yan. 9.21, 9.95. So, dikit na. Okay? Dikit na. So, yan talaga yung resistance niya. Okay? Possible strong resistance niyan. So, yan yung mga range niyo sa ngayon. Medyo maliit yung upside, pero tinukat natin is almost 9%, 8%. Good na rin if mag-materialize. Okay? Fgen. Fgen nag-tap sa almost 30. Pero isa ito sa mga stock na ang ganda ng technicals and ang ganda ng fundamentals. Kita nyo naman sobrang laki nung rally niya. Kung nabili niyo yan dito sa 23, laki ng upside niya. Kung naipon natin, di ba? 30%. Earnings positive yan. Siya lang yung isa sa magandang earnings result. So, 21%, 4.1 billion, 4.3 dito sa kabila. Pero year on year, maganda. Medyo nag-down lang siya ng Q on Q. Pero still positive siya, di ba?
Okay, so sa technicals naman, yun ang makikita natin is, nakita nyo, parang rounding top. Pero dito is, nagko-correct, okay? Kita nyo si MACD, nagko-correct din. Okay, so expect na magkaroon to ng correction. Okay. Sa 27. Yan yung first support natin. Strong to dahil favored ng government. Maliban lang siya sa Lopez yung may-ari. Pero in terms of sector, nasa renewable energy. Parang ASEN. ASEN pero blue chips, no? Kaya medyo mas strong and mas safe ka. Make sure lang nabilin nyo sa mga ilalim para walang risk or minimal yung risk. So, 27 yung possible and then range muna yan dyan sa 30. Okay? Unless magkaroon na uli ng another catalyst sa LNG project. Siya lang kasi may mga green energy and yung mga LNG project. Okay? So, fundamentals is 29.35 siya pero ang fair value niya is 25 lang. Ganun talaga kapag almost yung may bull run, no, nalalampasan talaga yung mga fair value. Pag bear market ni hindi mahawakan yan, hindi maabot yan. Ngayon, lumalampas dyan. Fair value, okay? Ang PE niya ngayon is only 8.65 which is lower than 10 years historical. So, may chance talagang maka-breakout yan. Okay? Kayang-kaya yan. Ang nag-aantay lang yan ng positive catalyst. Pero for now, hanggat walang positive catalyst, although undervalue yan, syempre, may range muna yan. Okay? Maganda rin yung may range para makaipon tayo sa baba. Para pag nag-materialize na yung valuation niya and lumabas na yung project niya, then nakaipon ka ng marami. Mas malaki yung upside. Okay? Fgen. Next is BDO. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko muna i-shoutout yung ating mga members ng ating community, yung mga nag-join sa atin for loving supporter and loving sponsor. So, thank you very much. Kay Kirby Burgos, Kim Carlo Katapusan, PH Trending News, Arcom, I Teach Kid TV, Brian De Los Santos, Kat Anyasco, Yolo Saban, Robert Anthony, and Mix Candelaria. So, thank you sa inyong lahat for showing your support as a loving supporter and loving sponsor. So, I hope marami pang mag-support sa channel natin kung marami silang natututunan and nakakatulong sa kanila. So, show us your support, guys. Thank you very much dito sa mga part ng ating community. Okay, so BDO. Ayan, kita nyo naman sa lahat ng banks, ito yung nasa ilalim pa, no? Nasa ilalim pa. Ibig sabihin, binibigyan pa tayo ng chance na makapag-ipon. Okay? Pero kung mapapansin nyo, meron ng trend line yan dyan. Ayan, so nag-create na siya ng upper channel. Okay, so ayan, may channel na siya. So, kung lahat ng banks is nag-rally, kita nyo naman, ang daming buyers. And yun, maliit lang yung sell niya sa taas, dito sa part na to. Mas malaki yung buy dito, so may nag-accumulate part na yan. And then dito din sa part na to. Yun lang, nagkaroon ng bentahan pero may nag-take profit, no? May nakapasok na whale. Isa sa mga big insti, nakapasok sa ilalim. And then tinake profit niya. Pero okay lang kasi kung mapapansin nyo, ayun, naka-align na yung kanyang MA. So watch out nitong mga support nito. Okay, guhitan natin para sakto. So, ito yung support 90 first support and then ang worst is umapak pa yan ng 88. Yan, yung part na yan. Medyo weak na pag umapak pa dyan. Okay? Pero I don't think na aapak pa yan dyan. Pero pag nandyan na, so good entry, di ba? Why not? Habang mura pa. So, for now, ito yung naging movement niya. So, pwedeng mag-touch yan dyan hanggang 90. And then yun, pwedeng mag-range yan ng paganyan. Okay? So, kailangan lang niya mag-break out dito sa 98 level. Okay? Ayan. 98 level. Or, to be precise, dito tayo sa 97. Ayan. Pero ilang beses yun ang nabutas, di ba? First, second attempt. Kaya lang kasi nagka-divergence, you know. Higher high, tapos nagka-lower high. So, almost automatic. Basta ganyan. Bibenta mo na. Huwag ka nang magantay ng to the moon, no? Pag
nag-divergence, sell agad. Kasi may correction. Then pag nag-correct, edi buy up ka. So kung may dalawang range ka, nakailang ikot ka na dyan. So parang yung ginawa natin, first range. And then may second range pa tayo dito. So dalawang 11% kunyari. So 20% total, diba? 20% plus. Pero kung paano kung nag-hold ka lang dito, so magkano lang gain mo kung hinold mo hanggang ngayon? 6% lang compared to sa 20+%. That's why you need to learn how to read technicals. Okay? Kung kailan ka magbebenta, yung mga divergence na yan, dapat alam niyo yan. Okay? So, technicals, yun. Ganda pa. Range trade, uptrend channel. Huwag lang babagsak dito or mag-create ng lower low. Dapat mag-hold niyo yung, or magawa niyo yung trend line na yan. BDO, 129 yung fair value natin dyan. So, malayo pa yan. 129. Ayun. And remember, this is a quality bank. Pwedeng, kita nyo naman, Ali, Smph, lumalampas sa kanilang mga fair value. Anyway, sakto naman kasi may resistance doon. Pero kung long term kayo, long term pero tinitrade. Okay? Kasi sayang yung volatility. Kaysa naka-hold lang. So, kaya rin niyang lumampas dyan. Okay? Pero for now, huwag muna tayong tumingin dyan. Tingnan lang muna natin yung resistance na first is 96 and then next is 114. Okay? So, kung bibili ka dito, kung aapak dito yan sa 90, so, meron kang 5% upside and then kung tumuloy-tuloy, so, 24. Kung matamaan yun, is 40%. Okay? So, kapit lang sa BDO, no? May fundamentals, may technicals na maganda. Waiting game lang, no? Gaantay lang tayo. So, tandaan nyo, bawal mainip sa stock market. Okay? Mas mabilis malugi yung naiinip kasi lipat ng lipat. Unlike sa mga loyal sa isang stock na may upside. Pero pag pangit na, tapos na yung upside, pwede nang magbenta. Okay? MBT. MBT nag-breakout. Okay? Nag-breakout yan. So, nakabili tayo sa breakout. And let's hope na mag-hold yung kanyang breakout level which is 43.35. Okay? Tinest last week pero good, naka-recover. Hindi pa naman siya oversold. So, baka may chance pa to. Diba? May bala pa or may gas pa yung rally niya. Kasi hindi siya nag-overbought. Okay, dito lang yan nag-overbought pero nag-correct, nag-sideways yung market. Then yun. Then nag-rally ulit. Okay? So, ang key dito is ma-hold niya yung 43 na yan. Mag-consolidate yan. And then para may run up ulit. So, next resistance is dito sa gap 53. Okay? Pero may mini resistance sa 47. Small resistance lang yung 47. So, kung susukatin natin from the breakout point is 9%. Kung tumuloy-tuloy sa gap is we have 22. Okay? Okay pa yan. Bantayan nyo lang mabuti kasi if mag-breakdown, then balik yan at least dito sa part na to, sa 40 area. Okay? If mag-breakdown pa. Okay? Sayang naman yung breakout niya kung mag-breakdown din. So, I think i-hold na yan ng mga buyers dito para hindi na bumagsak yan. Unless may big instinct na magtapon. Okay? So, MBT, ang book value niya is 63.63. Almost 3 times ng kanyang historical. So, malaki yung chance talaga na makarecover. For BDO, hindi pala natin na-discuss. 1.1 current price to book. And almost twice naman ang kanyang historical. So, 93, 160. No? Parang ganun yung price niya. Pero dito lang tayo muna sa fair value and technicals. Okay? So, that's it for your blue chips request. Mamaya, doon naman tayo sa second liner and speculative stocks. Okay, dito tayo. Okay, so thank you for watching. I hope you learned. So, any comments, suggestions, type nyo lang sa baba. And see you on trading floor. Like a Hellcat.